Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. So magandang umaga mga paps. Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano alisin yung white trimmings and silver or yung chrome trimmings para sa inyong dashboard for your So sa DIY na to guys, ang kailangan nyo lang is working gloves kung meron kayo. Kung wala naman, okay lang din, pero mas maganda kung naka-gloves kayo para iwas sa sugat na rin. Tapos prying tool para mas madali yung trabaho. That's basically it. Bakit nga ba natin naaalisin or gustong alisin yung white trimming? So may iba kasi sa atin na gusto siyang linisan, tapos gusto rin siyang palitan ng kulay. Yung iba kasi dinidecals yung kanilang white trimmings or yung white part, pinababalutan ng either carbon fiber or iba pa mang kulay na gusto nila. So napakadali lang naman na alisin na ito. May iba rin kasi guys na yung kumbaga madumi na, naninilaw na, para mas madali siyang linisan, mas maganda na alisin na lang siya. Kung paano, tuturo ko. So guys, dito muna tayo mag-focus sa itong mahaba na to sa passenger side. Yung sa driver side naman kasi almost the same lang yung process. So ituturo ko sa inyo siguro yung hanggang dito. Ito muna yung mahabang part. So para siya matanggal, ang gagawin nyo is pupunta kayo dito sa edge na to. Yan. So pwede nyo siyang sungkitan ng prying tool para mas madali, or yan, basta dito sa ilalim kayo pa-pry out. So mas maganda kung naka-gloves, pero for demonstration purposes, para lang makita nyo kung paano siya ginagawa, hindi muna ako mag-gloves. And also guys, pag gagawin nyo to, lalo kung malinis naman yung trim nyo, maghugas muna kayo ng kamay, make sure na walang dumi, walang grease, walang kahit ano, kasi pag nag-stain yan dito, mahirap na pong linisan. So dito tayo magsisimula sa gilid. Yan. So maglulus na yan. Dapat pantay-pantay siya. Ayun. So sumama na rin yung isa. Okay. So eto siya, guys. Yan. So yung isa, etong nasa gilid, dun kasi siya nakakabit sa mahaba. Pero hindi, not necessarily sabay yan na matatanggal. Yan. Halimbawa lang na hindi siya sumama. Yan. So balik muna natin. Yan. Kung hindi siya sumama, ang gagawin nyo lang guys is dito naman sa part na to, etong sa loob. Yan. Diyan kayo magpa-pry. Okay? Yan. So pag natanggal, that's it. And then, yung sa kabila naman, ito guys, yung sa kabila, ito, hindi nyo nakikita eh. Maganda kung ito. So, etong sa gilid, guys, ganun lang din. See? Tapos, etong maliit na part, tabi ng steering wheel nyo. See? Tanggal na. So, yung iba, yun nga, ginagawa, pinabalutan ng sticker, pinababalutan ng either carbon fiber, or yung iba pinipinturahan. So wala namang kaso doon. Ang syempre preference, sasakyan nyo naman yan. So bahala kayo kung anong gusto nyong gawin. So yung trimmings dito sa kabila, so ito, it's basically the same thing. Buka natin. Galing dito. Medyo mahirap kasi nasa
kabilang side. Pero, ipapry out nyo lang yan, guys. Yan. So, ganun lang kadali, guys. Kasi nga, ang dami rin nagre-request. Hindi nila alam kung paano tanggalin yung trims. So, eto na yon. Ibabalik lang natin. Pag ibabalik lang siya, guys, make sure lang na, of course, naka-align yung locks. Diba? Yan. Pagka narinig nyo na yung clicking sound, okay na yan. Ang hirap makita kasi ang liwanag dito sa side na to. Ayan. Then, that's it. Ayan. So, eto. Unahin nyo to. And then, last but not the least, hindi, mali pala guys. Baliktad. Ito pala yung hinuli natin, no? So, ito yung unahin nyo. Pinakamahaba. Basta narinig nyo na yung clips, okay na yan. Then, tatapat nyo lang yung locks. That's it. So, ayan guys. Nandun na siya. Balik na. So, that's how easy it is. Kasi nga, ewan ko, marami na rin kasi nagre-request. Siguro gustong linisan or palitan. Pag lilinisan nyo guys, ang dami ng cleaner na available. Make sure lang na safe siya sa plastic yung gagamitin nyo. Otherwise, baka imbis na gumanda, baka lalong pumangit. And that's it for me today. Sana meron po kayo natutunan sa ating DIY video. Kung meron po, bigyan nyo po yung video natin ng thumbs up. And also, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button with the notification bell sa tabi po para ma-update po kayo kung meron po tayong mga bagong upload dito po sa ating YouTube channel. And also guys, kung kailangan nyo po ng parts, accessories ng inyong sasakyan, link po ng ating Shopee store, lalagay ko po sa description section below ng ating video na to. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much sa pagsama sa atin today and I hope to see you guys on our next video.